Hi, good morning guys. I am Jeramel Ragomla and welcome to my channel. I'm Marco Paulo Mangyao and welcome to our channel. Oh, introduce yourself. Dito na automatic. Introduce yourself. Yay! Ready ay. Ready. I will be the one to interview mga freshmen karon. Okay kayo. So among topic karon among content karon is mag-interview ko na mga freshmens kung kumusta ilang 2 weeks diri sa USTP Claveria. So see you later. Sige. Unsay pangalan nimo? Idea. Unsay course nimo? Ay, luka. Ang pangutana karon, kumusta imong 2 weeks nga pag-stay diri sa USTP Claveria? Okay naman. Pero man unsa imong debate? Sa Ethiopia po. Sa may tarong klase ko po. Okay. Ang bando. Unsa imong expectation diri nga eskwelahan? Yung eskwelahan kini nga institusyon ko Musi patas sa kita mo welcome College of Agriculture. mas dako ang chance nga na ko'y brighter future. Grabe no? Taas sila expectation na eskwelahan so asinsod ako, good. Asinsod ako. So, bitaw, salamat kayo sa imong pag-entertain sa mo. Sige, sabi ko. Okay. May bubunta. Hindi yung bro. Ay, first year. Basta na itong 2 weeks eh. First 2 weeks. Sa Ginoo. Kurkurug. Maliwat mo yun. Sa ining klase ko. Taro. Oo. Kaning sa eskwelahan. Unsa may expectation nimong ay imong expectation din sa eskwelahan ng eskwela kasi mas dili. Expectation ako diri is high standard siya. Anang taas siya o taas siya quality anang dali ra siya makakuan sa trabaho. Ako ay nato diri so kung inala imong expectation I mean, ang imong pagpasabot kini paabot after na nga graduate ka diri will train ka. Takoyab na ka diri ba? Guys, say parang ini mo? Michelle. Guys, interview na to si Michelle sa USTP Claveria. Yan tumaturan niya. Itong eskilahan ako si Michelle. Ato ni si Marco Paulo Mangyao. Michelle. Kasi ito po. Gina. So, pwede na kami interview ma'am? By the way, ready ay. So, nalamig gamay yung mga pangutana ma'am as a old student, gusto na may bawaan kung unsa yung experience base sa among experience ko sa So, kumusta yung pag-anhi diri sa Claveria sa sulod sa tuwa kasi kasi yung mga experience. Adjust pa sa mga panahon, ikaw diri, and then So, taga-asa di ka ma'am? San Fernando. San Fernando. So, Transferring ko sige. kay Kabandaran. Kabandaran. So sa man mo, kumusta? Okay rin mo okay rin mo pag-ano Wala na pag. Yes, so okay naman po siya kahit ako expectation na kung sa yung experience sa first year ko mo. So thankful po nga ma-experience ko na karon na ko. So by the way, mapunta yung hindi ko ang course mo? Second course mo na ako. Ang first course na ako is nagpapag Bachelor in Secondary Education. Karon. So karon basic. So kumusta ang pag-awan mo as an agriculture 2-week student? Okay lang siya. Okay ra. So unsay mo speaking of expectation mo, unsay mo expectation bahin sa atong pamuan diri sa atong ba sa mga instructor ba?
expectation ako nga maayo sila madala sa ilang mga estudyante and then dawi sila mo interview at na kay coaching. Ayaw sila dawi sila madala ako na ako. Expectation ako nga sana nga daghan pa ikuan sa iyo ito man sa iyo ngayon nga ilala sa Thank you, ma'am. Oro to mga pangutaan na, ma'am. Thank you, thank you. Dami! Dito, ano yung mga pangalan mo? Biga. Shirley. Alam mo yung mga pangutana kay mga old student man eh. Kumusta yung mga pag-stay diri sa USTP sulod sa 2 ka semana? So far, So okay good. naman siya, pero is okay. One environment. Taga-asa din ka? So, igan dito sa inyo ha? Ngayon nasa mga. Pero di ka tugnawan, di ka dire? So, Pero narin ako rin. okay. Dayon, ano sa'yo mo expectation dire nga university? Sa klase expectation sa ako, Ah. gikan with this university. Sa'yo mo gikan? Ano sa'yo mo gi-expect anong university kung graduate ka or pohon? Expect ano kay talagang matunan din nga pa ma-enhance sa mga skills, mga activities, para So, sinsod ako lagi yapon. Sinsod ako. Single ba ka? Ala, single pa ba na kuno ka? Agay, dili na. Taken na, taken na. Taken na day. So, unsa pa ito mga tan? Unsa pa ito mga tan? Sige, moro man siguro. Salamat kayo. Good morning. Hi, Prew. Ano sa pangalan nimo, Prew? Stephen. Kasi Prew. Stephen, bro. Ano ko dapat magtanong din eh? Dao. Diya ba? Ako pangutana. Ano man? Kanang kamusta imong pag-stay diri sa USTP suludan ning 2 ka semana nga nilabay? Grabe, excitement kayo, excited kayo ko. Happy kayo kay Panchada man na din yung USTP ba? Oh, sada. Panchada kayo. Unsa imong expectation dani nga university? Ako expectation mo nga dapat yun dapat matun-an, ma-learn about agriculture. Okay na kayo, daghan ka expectation. I-discover pa. Okay. So asin ako lang tanay. Basta, asinsun ako. Unsa ay kurso nimo? BSA, Bachelor of Science in Agriculture. Kamusta man ang inyong mga professor? Absent pa sila. Absent. Nagklase nimo wala pa? Klase namin, nagklase. Nagklase na tayo. So salamat kay sa pag-entertain sa amo no. Salamat kayo. Mora na among karon among content karon day mag-interview ko ng mga freshmen. Uban sa ko mga classmates. Freshmens. So salamat kayo. Salamat kayo. God bless sa inyo tanan. Pwede ka naman. Gamay lang kayo. So ma'am, sa mga pareho ng mga freshmen ma'am ba? Okay naman. So, kumusta yung pag-stay diri ma'am as student ni ma'am sa 2 ka semana? Yung pag-ano diri. As a freshman, kanang okay naman. Pero tayo lagi ka buwot charot. So, kumusta yung mga ma'am? Kumusta yung subjects? Pila ka subject mo dala ka ma'am? 11 subject, So, pila na kayo nito ma'am? 32. 32? So, di basta-basta ma'am ba? Mm. Kaya ra. Kaya ra ay. Pagkatara sa ngalan dia. Ay, oh! Dawi ma'am, Reyna ma'am. Ay. Ikaw ma'am. Rosedale and Dayton. Roseville, ano? From BTFM 1C. So, besides sa pag-study ma'am, sa mga kuwan diri, sa inyong pagtanaw sa atong eskwelahan karon. So, tsada man na itong university. Sadyang lagyo, lagid ka ito mga classroom. Bitaw. Kasi baklay, kabot ng 5 floor na. Ito rami dito sa building. So, grabe ka. Kamot na gunay mo ko. Ano ba? So, nakauyab na ka diri ma'am? Naula sad. Uyab na gidaan. Wala Wala gyud. pa. Sige. Mauro to. Thank you. Thank you ma'am.